Ika di pa rin ito po. Ayaw pa. Ha? Ayaw pa. Magsunong balik. Kasya ba ang 4? Hindi din namin ano pa. Palitan ko Pyrex. Hindi na kayo ito. Sabi ko, wala ko dito. Seven million people, shout out. Sabi nila, alang araw darating ang iyong Ilan na kayo?
Ano na? Yeah, kuko. Kuko na. Kuko. Kuko ng Agila. Si Inday Sara. Kami. Gaano ko natipid? Gawa tayo ng ano ng biscuit Nutella na cake. Cake. Ganyan ang ating biscuit Nutella. Sabi Seven million people, mega shout out. Samahan niyo po guys, mag-ano lang nagawa tayo dito. Biscuit Nutella cake. Hi. Because Ramadan na yun. Nag-iinit ang pamilya Marcos. Di paano nga nabuksan nila yung account niya? Of course, lamang na lamang si VP Sara, VP namin yan. Ganyan yung people, shout out. Hindi kayo wala ako, hindi sa ilan, dako sa inyo. Ano na, yan yung pag-post si Maricar, ano lain ka lang kay Maricar. Ako lang, pero kung pakita mo manda na akit, ikaw ang ginagawa ng Maricar. Hindi sila ka magambala mo ka mo. Ikaw daw ginapakalain, tapos maricar mo. Biskin pa, kay tungod nga nakita nila. Hindi ko maiwasan na mga amay ka sa Pero protektahan mo man siya. Biskan ginayaw-yaw, kung akid sila sa iya, ikaw iya pakita mo, di mo nga, biskan ginaakigan mo siya, hindi mo pang ipabrick nga yaw-yawon mo siya, kaya ginapakayaan mo siya, siyempre, sabi ka ibakran, na kontra mo man. Yaw-yaw ko lang sa public, ang pinabago lang ka na para sa mga sala na ako parang Hindi ko na na-public. ang ako sa mga pinahambal ka na, kung ay gamati marahin, ang ginagawa, kung hindi makarahin ko siya nga bukta ng karan, ako dyan. Kaya mo naturok ng dabi, ano, ikaw permi kay Maricat, mo na iragyan daman eh. Ako na propose ko nga para nga hindi ko maharapang message ko ng data ng tanan ay para mabalaan na kung ano ang dami ng Diyos ay para hindi na ako gusto ko may ako na inabas ko kita sa nanay pinabalik natin ang mga pinapost ko ang wala akong propose kung ay man nas
Marikar na wala ito na pero wala ko pa wala te kung may mo ko lang isip mo. Sa ano karating ko dahil wala ito mga ano pa pero tanang wala. Ang nagdala ina ko ang sakitan ko na pagkalga ako tulog na ako wala nang naka ano na pero ang nagdala ka ako wala na ako na ko ay dili ano mga wala kayda. Wi-Fi da kay na ano na sa na Na pwede na lalaki. Pero kung sa iba niya, pero sa iba niya mga kuhan na, obra na, kumana, kaya na, kita mo ganyan pero nakita na, balaan mo kita na nga daw ay sandati ano kay Maricar easy kay sanda. pero may sa ako talaga nakita na ako, nakaroon ako lang doon, ako sa Maricar, hindi ko nakita. Mahina kanini. Ang ibig ko sabihin na ay kayo pag-isanda. Pero kung tutukan na daan, Ni, imagine ako sa Maricar na dako sa balay ninyo. Kung wala mo siya makagalas, kung wala yung linangay mo, natapay mo, ang sasagwa ka talaga sa amin ng lugo sa ito. Nabigit pa siya. Sira ka na sa bayan ninyo. So, isang dyan, may pala, ituro na Di isipan ni ano ang maistorya na ngayon kung nasa gamay pa siya. May pusan na ngayon mo, ano nang istorya sa ngayon mo. Pagkat ako narin na baso lang dahil nakuha na mas naan. Kay tungod niya ang gindakuan niya, lain ang environment niya nga gindakuan. Amuran gani. Do si Marjorie gani. Kaya ang galing may kulang-kulang isip na, kulang-kulang na sa pag-iisip, pero si Marjorie, hindi ko kaya ano, hindi ko sa mga hindi ko siya Slow learner siya. ano ba ito ko diba? Hindi ko siya mapagsahan, dahil sa mapagsahan, minsan may pa, ano nga, Hayaan natin siya na maano siya mag soft. Hayaan natin siya mag soft siya dyan. Kay wala gid ka mo lagsan kay Maricar kung ano gid ya. Why tinyoti. Muna, amo ka mo kung sa among karang bagay, mahina siya. Pero sa ibang bagay, niyad man. Okay man lang kung may asmal ka, okay man handa. Dahil kaya amuran ako sa marika, hindi na dahil sulog na kaya. Kasi yung kaya kita ng buwa, ay doon sa tama doon sa tama ni Pakaw. Diba kita na doon sa marika ay doon sa activities na may mga kasama kasi sobrang eh, bakit na ko sa kanila ng party na kaya? Kaya mas nagkaroon ko ulit yan ang mga kuwan sa tayo ng laan na doon mo kuna. Ate ko sa Ulia, mura ni si Mayel, si Marlene, may kanalapit pang tandakan doon dahil naman sa nagigpit. Natawag na ang nag-aalong ang si Arlen, si Marlene.
mga di ay wag ko lang makaluwaraan ran. Anong higpit nandani? Anong klaseng paghigpit? Ako pa rin lang wala sa lasang nga daw ginaditahan sa napupustahan parang lang harap na magkuha mo ang Canada. Okay, marang ginakuha Di ba makagwa man gani ang mga bata, makalakaw man gani. Pero pagpos pala sa nanay ni Paula, monitor tanan bala. Natural eh. Pero hindi amora na eh. Do grabe rin man tanan sa tuod lang iintindihan mo, do masasakal ka mo. Naman bawal ka maglubyo, bawal ka mag-ano. May mga nabyo man sila. Gani, pero ano gani, tita na, ginapabulang na nga sa lalaki. Kuro ay din ka sapak nanda si May amuran niya. Hindi nila ginaubos ko ng oras ni May. Amuran nagahimo man ang bata, kaya isa naka-account kaya tungod nga natakam sa baba na. Ako nakuha ko puntol May, na nababasa ko kung naintindihan ko ang gusto ka bata, ang gusto na. Sa gamay nga bagay, hindi siya pag-ianon, hindi kabalo na siya, kahit kabalo siya, hindi na siya, kung na bata nga, hindi siya, wala siya sa isip, kahit hindi kabalo na siya, kahit matured na siya sa isip na. Pero kinahimo ka nanda siya nga daw baby, bala nga dyan, baby, pag lahat, hindi siya gusto ka nga, ay karanay daw, hindi siya gusto nga magtindog ang bata sa sarili ng mga paabala, nga sa may sariling desisyon, ang gusto na may nagatimuha siya sa kanya nga ugalingan nga mga paa, hindi po nga gamay lang ko, tutuan, gamay lang ko, punaon, ang murang ng bata, karon ito po, pareho, binit si Maricar nandani. May announcer na ugalingan na. Ay, ito, privacy na. Privacy niya ya sa boarding house. Kay magahod. Gusto niya siya lang isa. Kung nagda mo gusto ako pag nakakara ako tayo, wala pa sa isip ko ako para dahil talaan ko ano limitasyon ko sa ano ko mag-ulang sa titanya nagambal, mag-ulang ka muna kasi ang hamay ang titanya na ang mamulat ang hamay na yun, ang puli bilbil ng mga hamay. Parang sa unahan ka ne, parang sa alayin sa sanda, sinala niya na pag-sulibilis sa dula ba. Kaya pag ilamanin na sanda, kahit ang sa alil, wala na sa ang dumi, na nakakarbo, Hindi, ako ay kung hindi sanda, pero wala may ayos sanda na may halang pagluwa. Nga ito buwin mo sanda, ang alaw na ako, ang pinubigan, ang aking sa pagpinima. Ako hindi na daw ako, kasi na daw ako. Kaya makalat surat na, may at pinapuri, ang amag na naway na. Ay, parang hindi na dalalit. Ang akin ginamin, din, normal lang na magyaw-yaw si Christine kag magpangaki kung kita niya may mali kanya bana ni Christine ang nagagasto, hindi si Christine wala na tubra, bana niya ang nagagasto, syempre mahiya siya. Amo na gani ang obligasyon lang. Pero kung nalang sa akin na kaya, dapat kapuligan lang ang produkto. Hindi sa gusto nga, ako para lang nakalo nga, open pamilya gani sinta, tapos ako pa na ako nagpuwi ng dana, tapos na, tapos ano ko, dati ako ginagusto ko natin, ako nga sobra sa natin bed, pero kung itis ang gusto nga masayang na ang ginastos ko dahil sa Amo na ipaintindi mo. Ang bata, may posibilidad nga sa sobrang kanipin, matari birthday siya, ako naman ako, di anay uro, pataak lang ay kan. Ang magaling lang nabasa ko, makasang doktor sa specialist, ano rin? Na nag-ano sa mga inuran, sa may mga may alakaran na ugali. Kamal na, hindi yung nga prito or ano dyan, nakakailan po ang kubana, basta ako na, may mga kulang na dalag ko ng mga malaak na makasubaybay ka na nga ako dyan, para malaygayan lang, pero hindi ko nga pinaano kay sobrang ako pa na ika sa makanda. Ang ibutang Instead niya sundunan da, instead sa wala na nanin mo, may tumulong kinanong na sa ila, daw mo pa ang course na tinanong na. Pamangkota si Maye. Nang diyan siya kapuli si Maye, dala do ay kapuli tok nanda. Pamangkota siya nga ang gusto ni tita niya nga papulagan sa nobyo na. Ay gusto mo kanay pera na hindi ka na eskwela na ay mo man isa tanya na dalawa daw sa video niya wala ka dos boarding house yang video niya
Amora gani. Amora gani. Ananda. Ang ginakaroon kaya, kung ako na nakapagubak sa inyo ang mga pag-istorya ko ang biologiya, ideya, Ang bali may ang bali hindi gani gusto si may ito ang mga lang anong expression ang mga na pag ana pila ko. Kundi ikara ito buot na. Hindi ka Pwede. may kung hindi niyo ako pula ko ng anak ko natin problema pero na kung makita ako ko na maula ako na mata-eskwela ako kukulingon ko kung tapos ulitin mo tapos kung hindi mo tapos sa mga bata ko na kayo luwag yung sa mga ganun ako kasi pag mga bata ko na balaan ko yung relasyon ko. Kung ako hindi ko na eskwela ko na wala ako na kami ko sa mga eskwela Kaya pang sabak ni Mayi, hindi namin. gusto na ma-work with student siya kung hindi sulat. Ay kasi lang na anak ko liban, ay matinuhakan na ako maulit na kayo ulit na sa tutuan na nagsatay-katay na nagpo sa karamdaman, nagabulit ka ng nakabulit ka ng daman. Diba ang question eh? Balikan ka na sa mas salamat na sa bulit ng daman siya. Ang question ka ni mo ni Christine, di ba nga wala niya nasapak ang mga message ng tita niya? Pero ang lalaw ko ay nasa mga kaya. Tapos nakita na nga nagkadaw si may ito kung amo na sa may ano ko, sa may ano pinagyan na kung ano ko. Amo? Amo na. Kita ko na po sa may ano. Amo na dyan sa may upanganan. Amo lang upod niya, magwangal na sila. Hindi ko kaya mo din mapasok. Karami ng ako na dati. Sobrang sobrahan ko yung naintindihan ko na ang side. Kaya yung ko, kaya naiin lang ang bagay. Kaya lang hindi ka na naman. Ako na iigirin natin nagalain ang mga suot ng da. Iba na ang isip ng da. Amo marang guro ang ginaano na ang isip ni Christine, pero wala sa imo isip mo kay Maricar amo na. Para sa mga da. Pero isip ko, hindi naman na sobra-sobra kasi lang. Na gawin na tayo, kumaon na tayo. Ano ba yung gamay nga bagay nga ginapuna niya ng mga example? Ano yung aking mo, bakit yung mga buti, wala na nagpahay, mo na natin na basa sa rasuming na ito. Ang bala na balik ko na sa stream, hindi ka lang mag-chat ko na kayo, ko na, may kamilo ko na, mahala ko na sa stream na. Siyempre kaya naisip ni Christine, base ba lagi na ikaw magwa ang kinakampihan mo si Maye, hindi din ang dama istorya. Pero, ang hindi ko sa puti ito, kaya binaskin ko pinatulog si Marlene, kinasusintik, pinatulog na ganito ako pinatulog ko. Tigil-screenshot ko na satabay na mo yung Marlene. Pag never ako magtulog sa mga hinaglos, kung may mali ang bago, kung mali ang bago, akigan sa dama mo. Kung akigan ko sa dama ko, nagkamali ang bago, okay na, mga barasol na mo. Pero ako ang bago ako, wala, nabukuha ko ang tama kung hindi ang bago. Pinag-pinag ko na isisip kung ano ang parang bago. Ang bago ay kita ko katuloy ko sa mga hinaglos ko kung mga ako masarap ang bago. Kaya ako mismo akigan sa dama ang bago. Tapos, i-screenshot kong chat naman tapos na parang mag-palit ka na. Kung ang bago na ito ko ay mabasi daw ang tuloy sa ikaw. Yung bago, ako sa lahat mo bago kahit masin siya ang bago. Kaya para hindi mo magpapagawin kung makalaan mo ilan. Okay na po ang ilan ikaw ang bago. Tuloy lang ikaw, bago ay sukway kung ako masarang ikaw. Hindi ko na utang na sinabi kita. Hindi. Ang mga bata ko ay nailan. Hindi man. Hindi ako nagtawa ako yung mga kaya ang gusto nga kung mga isang ba ay ang gusto niya. Kaya gusto ko siya matuto, mga kasama sa mga iba, kung mga kalawag-bragal, na tayo gusto ko matuto siya. Kung magkabali siya, normal na. Kung magkabali siya sa mga bragal, normal na, normal siya. So, hindi ako sa program, hindi mo na
Saan na nawawala na ako ng wala sa iya, pero okay lang, mas hindi ko nagabot at ako na gusto ko hanggang kaya ko pa, nagtulog ko na, okay. Pero kung siya ang gusto mga halimbawa, natulog na ng mamana na sa day, ano na ang kami. Kung tama wala ka ng hanan, wala ka ng dito, kaya ano sa mga. So na ako, may nagtawag-tawag na dyan, nagtawag na ito, may gulo-gulo ko sa resultay. Kaya ilang, tuwa ko na. Nakakabila sa natin dahil wala president sa bangko, president sa bangko. Kaya na, ako ay kunti mo na mas dito, bago sa wala ng ating kulit ko, hindi manalo na ng kulong na yan, bago kailangan hawak ng ano na, hindi tayo ulit na ng dati. Sunod na lang, ulit na lang, ulit sa dalawa lang, bago kung naging natin na, naman natin yung umaatay mo, ulit ang inagay ng bago. Pero ano natin dahil, so hindi mo kung tingin na dapat yung pupapasol, kung dapat mo sila galing sa ulit. Bago kung hindi ko na kasi yung puso, parang hindi ko pa kailangan ang bago kung ano puso na bago kaya yung pag-uso sa bago yung puti. Kung bata ko, kasi laban ng Japon. Sino gambal? Bago. Gambal kay? Bago. Oh, isa ka man tulirar mo gituod ni. Hindi na yan. Ang bago, hindi man na pwede mabayaan. Halimbawa, ang bago, mag-abot sa tungkol ko, ang mag-abot sa tungkol ko, at magsimbawa sa puso, na mawait na sila sa kalit sa pagkakot ko. Mautas ko naman lang sa kalubo ko sila, ang bawa. Pero pagkatapos puso, parang, hindi ko rin sa pagkakot ko man tungkol ko bayaan na tumote bana siya o may bana siya. Naisip ko si Maria, kung gusto na natin ako mag-eskwela mo kasi kaya ako gusto ng bago para kusungan, hindi ko kung wala ko sa ano, wala ko sa may pagbigyan at ito makakamos sa eskwela niya. Hindi ko bago ko na na mag-irari ko na ito ang balanda, mag-grabe ang pag-aluman ng iba. Bagay din ang tawag sa iyo, di ba? Sa iyo bata, hindi ka nakakambal na ano kay tumutan ang gani. Sa maran na ito na, hindi ko Hindi man hamak ang walwal naman. Eh, di galing kay, siyempre, ang babae, ang hindi, lalaki, amon mo, siyempre, huwag kami balong ang mga tabo. Ni, wala kami kabalong ang mga tabo. May kita mo, ibagdal ko mo ba, di ba? Sa maran na ng action, pero ginagawa, bago ko sala-sala. Pero ako, hindi ko lang kung ito nirapas. Natabo lang na tungod nga pagpatay ni Papang ang babae adto didto. Yun nga ni, hindi pa daw, ay hindi ko mag-dyan, ano, siyempre, ang kumabot ko sa mga kaya, ang mag-traffic, ang sa ang rilo ko, Ni, uwaay sanda naglubiya-lubiya ka una-una, ni uwaay may nabalaan na lubiya-lubiya sanda. Manamong po sila sa choir, nagpupunan sila sa ulo-ulo, mga yung mga ang gani, ang puro, nabalaan na ang mga kaya. Siyempre, nakukulol eh, di ba ba rin, ang lubiya-lubiya sila, sunod-sunod pa rin, ang gani, habi-habi ka ang bayi, ang sunod pa rin, ito na, os, sabi ko, hindi na, sa ganito nga, biro-biro nga, sa katay, sa katay, meron ka sa pama niya, biro-biro, na, mag-apol kayo siya, lain ko yung babae, 15 pa na ko siya may nagtagpon ng babae sa balay, lain ko yan. Hindi. Si Bambam yan eh, pag-upda na yung natuto, eh, pagkagsun mo lang, gabusong na to. Huwag kami balong kabusong na galito sang kakadto-kadto sa balay. Ay, ang rason sa nada, kastigo sa niya tatay. Dito sa Diyos, balay, ito niya, balay sanda, kaya ko. Pero hindi sige niya nagdulang ano, hindi ko yan. ay wala na ito sa maglo.
Kalau ko kapaluhin ka na ng mo, hanggang ka may makalas. Kaya naman ako, kasi ano pa, hindi ako magsugot. Kasi hindi ka naman sugot, hindi ka ikaw, tinanay ng nasa sagwa ko niya, kung mahimo ka lang sa sagwa, o kung mga dream house dyan, na kamaratungan lang. Sa inyo yung damo, sa amon, tiyo wala mga amon as pakulod, di ba kadto? Ay, saan, hindi ko ka, makakakaan ka lang na, mas mali sa pula, Lain na ang babae, sa laki. ang edran, yung kali kasi uli mati, matulong. Putaran ko lang para ka, dito lang yan, ito lang po lang mga wati, ano. Diba, nagawan ka mo ng kapipunan, ikaw ang kulang, ikaw ang Gani, tsakto na nga amo na. Pero ang imo ya, sige mo post kung mga ano mali niya, amo na diyang lain. Kaya mas lain pag na iyang epekto siya. Kaya i-post lang na saya, pero masakitan man na siya mahuyian sa mo. Hindi na yan namin, nga pa kahuyian mo pagid siya. Makambal ka o i-chat mo, ibuyayawon mo to siya eh. Pero sila nga i-post mo, ipabilog mo kalibutan, ipabalo mo timo. Kundi siyempre, ang agi na yan eh. Bisan ano mo ba na yak ano, matatak sa isip ka tao. Maano niya na, maano na sa isip niya. Tapos ang tao, maano sa isip ng, ay nablos na ni Mani, amo ni, si Maricar, amo na sagli, amo ni. Siyempre, wala ka nakintindi mo. Biskan si Tamol, di ba, gambasi mo, hindi ka sige post. Hindi mo pagsapakan, sa imo, Timos Maricar, bait handa rin. Protektahan mo, Timos Maricar, kay imo na yan.